Hoy! Happy New Year! Happy New Year! Photo ka na! Nagbabalik ang Dos Bosabos. At siyempre, Marina Paggang! Dos Bosabos! Alright! Tito Ray, kumusta? Maray. Happy Chinese New Year. Ayo, Happy New Year, Happy Three Yeah. Kings. Kong Hai. Kong Hai. Kong Hai Fatsoy. Kaya, di kita naka-live, perang Aldao. Oo, perang 2 Semana. December. Oo, May di bihira kayo. ta, medyo Busy kita. busy sa kasi sa tong internet Oo, nagka-problema. nagka-problema na naman. So, Yan. kunya po, January 26. Primerong salang kan Dos Bosabos nga na 2023. Medyo ano na ko din ako tuod. Kaya gano'n kinakabahan ako. Paano na nga ni? Paano na ni Kuya Jobs? Medyo ano ako medyo relipot pati ang kamot ko. Gagawin ko ta ko yan na first time. Haya! Oy, ano po, may papremyo kami. Siyempre, haligitan din nagka-eribanan. May papremyo kami tulos sa Indo. At yan, ipapailing mo yan sa muyang item na papremyo. Ayo. Ang ano kaniyo, ang samuyang si pinaka huring mag-comment Oo. bago magtapos pagtapos kang programa, ito ang magana. Yes. Asin ang kahaputan ta, ano ang satong iba panao. O Yan. yung malang yung Yo, comment niya. yan. Oh, yan. Yung malang niya. Ipapailing ta na. Adain Tama ko. Atsan. Yan. Mas magandang sinda ang magsabi kung ano ang ipapanaw kang Dos Bosabos ko niyan. Yan. Ano Wala pa tani? ninda. Ano pa tani? Branded. Ayo, maski salaan sa indang comment dito, Ray, basta sinda si pinakahuri mag-comment. Yan. Ano ang ipapanaumi? Yan. Ilingon ta mga reaksyon ka. May mga kuyan kita, may mga clue. Yeah, anong clue? Basta. Basta ang clue ka rin nakakahon. nakakahon. Baka ano yan, baka titulo yan kang daga. Pwede.
Ano pang pwedeng nakakahon? Ano ni, pigagamit? Ha? Ginagamit. Ginagamit ni Sa laog kang harong o sa luwas? sa laog kang harong. Kotse? Yeah. Piglaog sa garahe. Piding basta makantabay lang kamo ta ano ni ini ang samuyang primerong regalo niya na 2023 Yan. sa endo mga kados basabos. Na sigurado ka mong mauugma. Yan. Pasalamatan ta kayan ang sa tuyang Ang sa tuwing karahayang buot karahayang buot. ni Councilor Lito? Lito Del Rosario. Salamat, Yan, Sir Lito. yan. Sa perming pagsuporta sa dos basabos. Ayo. Yan. Naku ang enindo ko. Nagtatago ngayon ko. Nako ang enindo ko. Ito palang tabakan ka mong papremyo. Oy, baka po lingaw na kamukan sa muyang GCash. Tama. 0910-347-2074. Ayo. Di man kami nagpalit. Kaya lang di pa ako naparegister. Tsaka ang saro dyan dito, Ray, bukod sa di ka pa nakakaparegister, kaya kita saro yan sa mga rason kung taano di kita naka-eric ang pirang simana. Oo, yan. Mag-aabot ng bulan. Iyo, bulan. Tamayo na po kami ng pambayad sa kuryente. Kaya baka pwede man. Iyo, iyo. Kung mahiling man ito ang baguming setup. Yan, bagong bihis. Oh, Yan. may ano ka na dyan, di ka baka makilagan ka dyan sa likod mo. Hindi nga ni pati gawa ng kaming aratilis. Pakuya aratilis. Ano yan? Tabog-tabog. Pungkan. Na pula. Gano pati kung sa likod may kakambal ako dito. Yun sinasabi ko Ayun, Baka kamaan. Pwede ba mag-aaral kita naman? Baka iba ang gibungkan sa likod mo. Hiling ta ka duman, no? Ayun na nga yun eh. So yan po mga tugang ang samuya pong pambungad ngunya na 2023. Yan. Demi po kamo nalingawan, pero syempre nga nagkukulang-kulang na kami sa budget. Yan. kami Nag-aadimuhan na. Nag-aadimuhan na Yan. kami. Kaya lowest 500 po sa GCash. Yan. Kapal na ka duman. Malay mo baga. Iyo, si mga may karahayang buot yan. Iyo, si may- Kumbaga, share your Your blessings. blessings. Ini ang inapuntang online panglilimos. Sige naman po. May Iyo. track na kamo sa mo. Iyo. Sa 2023 na, pubri pa. Dos mo sabos pagiraray. Di lamang baga nag 2 milyones. Yung manggiraray. Kaya, tabangan po nito kami. Takaning magdire-diretso kita. Lalo na si mga Nakakaawat-awat sa buhay. yan. Yan. Baga, magtabang ka mo. Yan, Takaning yan. day ka mo magkaburuso. Yan. Huwag kang kaburuso mo kang gibunin. Pagpiga sa diri po ang Ang mga kwarta, blessings. Oo. Bigubusong. Bigubusong. Binubusong yan. Oo. Kaya kami daw nag-aagad kaming tabang. Ang mga mayayaman baga, may ano baga yan, may piga-abod na ito bagang pagtabang yan. Pag December yan, pag January nagtatabang. Ayun, Kada sa- bulan yan eh. Iyo. Sa kata January ngun yan. Yeah. Primero. Yan. Primero, magtabang. Tabangin na ka. Sa mga nangangaipo. Yan. Sige na. Again, ang sa mga pong GCash number, 0910-347-2074. I-follow kami sa muyang Facebook pages, ang Dos Bosabos. Yaon din kami sa YouTube, Dos Bosabos PH. Sa Ayan. Instagram. Tama. Saka sa TikTok. Yeah. Ay, pasalamatan ta pala si Gabos ng mga nagkuha sa tuya ning kadakol-dakol kan Disyembre. Ning para mag-host sa indang mga events. Yes, salamat Oo. po. Dako lang tabang ito. Iyo, na nakabakal kitang spaghetti Iyan. na may cheese. May sarong kilong bagas. Yan. Iyon po ito Yan. sinaitabang po nindo sa muya. Yan. And naging maugma si mga parties ninda. Yes, Na salamat. nakaaginan. Oh. And then syempre, ang kagayunan, tapati, bako lang kita, buong team na talagang buong team po kang Kang Dos Dos Bosabos, Bosabos, pati si si, mga nasa likod kang camera, nakaibanan na po kang nakaaging Yan. Disyembre. And Yan. hinahagan mi po giraray sa Indo, na kung igwa ka mo mga arog kayo ng mga events, feel free kung gusto nindong magpag-ibo ng mga magagaya na video. Nasa Samuya yan. Basta magpamati lang, mag-PM lang Mag-PM lang. sa samuyang mga famous Social media accounts. Yan. Pwede ka mo mag-Facebook, mag-PM sa Tito Ray. Yan, pwede man po sa kuyang personal
Facebook page. Yes, pwede man po sa Boy Agta or duman sa Dos Bosabos. Sa Dos Bosabos mismo. Yan. Nag-aako kami kayan. Tango niyan, bakante na eh. Bakante na naman. Bakante na naman kami. Bakante na naman. Yan naman po. Medyo, si iba nga, naghinanakit na. Oo. Kasi partihan, halos sa rabay. Iyo. Parehas na date. Iyo, tig-paray bandol na ngayon. First come, first serve. Ang kada minuto. Yeah. Alright. So, hunyan Tito Ray, makadakol ng mga nangyari, mauran, malipot ang panahon. Malipot-lipot kunyan. Malipot-lipot. Pero di na iwasan ang pagkakaigwan ng kasulo. Yan. Iya baga. Kung nabaritaan mo tong kasulo dyan Sa Kalawag. Kalawag. Sa Kalawag na ang sa news, igwang 9 families. Siyam na pamilya ang Na nadanyaran. naapektaran. Sabi ng kasulo. Masakit po ang kasulo. Tama kung araw kang bagyo, may matatada-tada pa sa imo. Pag medyo nagaba-gaba, pwede pang irahayan. Ini kasulo Iyo, talaga. intiro. Oo. Intiro. Kaya Oo. si mga nasuloan niya ko niyan sa evacuation center diyan sa Barangay Kalawag. Iyo, nagkahiriling ko na naman si sa kuya mga pinsan. Mm. Mga uring na. Ayan pa rin dito sa muyang video. Asin na yan, pigbisita ka sa tuyang ama kang Naga City. Siyempre, yan po ang pagdamay permikan sa tuyang padangat na Mayor Nelson Legacion. Ayan, binisita tulos ang Yes. mga nasabi ng mga biktima kang nasabi ng kasulo. May handaan pati, nasuluan nagharanda pa. O kung may mga may mga tabang ka mo, gusto niyo magtabang po dyan sa mga nasuluan, kay Puan po ni Daan Tabang. So, Ano na lang duman sa barangay hall. siguro. Kang Kalawag. Yes, para duman at na lang least po. Diretso na duman. madali sila makatabang. Correct. Oo. Diretso na duman sa mga sa mga kababayan tang nadanyaran kang nasabi na. Kasi may mga barangay officials man na nag-assist duman sa mga biktima kang kasulo Tama. na nagtataong ayuda. Correct. Ayan. So yan po Geraray, pasalamatan ta si mga nagtabang na dito Ray, si mga matarabang pa. Mm. And then, siyempre, ang lokal ng gobyerno kang Naga, dahil mapabaya tangan ipong tawan ka mo kaya ning ayuda. Maski pa paano, mabisita. Ayan, ginibo na nga ni Mayor Son ang nasabi ng pagbisita sa mga nadanyaran po ang nasabi ng kasunod. Kung mag-ora-orada, yan tolo si Mayor. Yan tolo, siyempre. Okay. Kasi mga ibang politiko pa na gusto magtabang, pwede Oo. bakong ko yan. Idamay man kami. May uring manig di. Bakawan. May ang gusto na sabihin, madamay man kita duman sa mga magtabang. Ayan, yan. Sa pagigan sa muyang Gcash. Ayun, pwede man yan tabangan. Kumbaga, lang. Dire-diretso kita. So, yung mga tugang, sa samuya pong pagbabalik, dahil pa kitang itataos sa Indo na hitik na hitik ang sa tuyang programa Yes. dito rin, takadakol kitang nabayaan. May mga kwento tayo, may mga kwento pa kitang nagkaparehan last year. Ipapadagos na. Ipapadagos na. Yeah, Kaya hitik na abangan hitik yan. kita mo dyan. Hitik na hitik, hinog na hinog, lanok na lanok. Mabulta mo ang programang Dos Bosabos!
Alright! Ohoy, yan. Yan, ha? Suzuki Otonaga. Yan dyan sa Barangay del Rosario. Yung gayo. Diyan lang sa may along the highway lang yan. May hiling po nindo. Kung nangangaipuhan po kamo ning mga magagaya na sindikalidad ng mga sasakyan. Barato pala ng Suzuki. Oo. Tsaka ang services. Nahiling mo to na sabi mo nga piga ano to? Ang auto mo niyan, pigdadialysis na pala. Para mapalawig ang buhay. Iyo. Ang ano pala mo niyan, dialysis, bako na lang sa tao. Ay, yung gayo. Sa auto. Oh, pati ang auto talagang piga ano. Tsaka, dumang lang na araman na nag-change oil mo palang duman. Iyo, nag-change oil duman. Ikaso rin si mong change oil. Kasi sa imong tambutso. Pero subanggi lang. Yan ba Duman kaya aga. Ha? Aga duman. Oo. Ika nag-change oil ka. Kasi kaya po magpa-change oil. Kaya puwan talaga yan. Change oil. Puwan Kasi yan kang ang dalagan kang auto mo, smooth. smooth. Yan. Kumaga, pag nasasaglian ka ng oil, Kasi pag stuck na sa imong oil, dapat maano na yan kang may change oil na talaga. May change oil na yan. Ay, synthetic. ayun. Hindi considering si Kuya Joel, si itong branch manager duman. Nagpa-change oil to. Pero itong Inda. pogi pa din naman si Kuya Joel. Kore na pagkabagi Kuya Joel. Kuya Joel kang Auto Suzuki. Ang araw mo nagpa-change oil si Suzuki Sir Otonaga. Joel sa Cebu. Ha? Duman pag duman niya. Iyo. Nag-change oil duman. Kasi yung mga Suzuki man duman. Nagdara siyang sasakyan. Yan. Kada man siguro mas ano naman ang ano eh. Baka pag pull out. Alion na yan dyan. Pati lang na nga rin, lalate kong panindo. Oy, tsaka kang nakaaging Disyembre ba yun? Sikang ano eh. Sikang ano lang to. At ngunyan lang ng January. Oo. Pig launch ang pig bago introduce. nindang mini hybrid na Ertiga. Pag sinabing mini hybrid Tito Ray, ano yan eh, garo dahil gayo nag hybrid pala to, mini hybrid pa. Kaya ang gusto yan. kang mini hybrid, may baterya na siya. Kumbaga napapadalagan ng baterya, pero ngunyan mini pa lang siya, bako pang gabos baterya ang nagpapadalagan. Kung magabang-abang, may pinabang-abang Bang-abang bang gasolina, bang-abang baterya. At saka pig ano to yan, pig test Test drive drive ta. Test drive ta yan. Ang baterya inaapod ng lithium. Yeah! Kuakuanan mo. Lithium. Kung baka igwada ang 5 Spell years lithium. basta battery. Absent ako kan sa P6 eh. Yan o. Yan. Oh. Yan ang bagong Ertiga, pinag-test drive mi po yan. Kaya sa Naga, kitang inot na nakasakay Yan, dyan. kita. Kung baga saro pa sa magayan kang feature kang Ertiga, pag grabe ang traffic, minapundo ang makina. Napundo ang makina. Pag nakapundo ka, uy, yan pala no, yan nahihiling po nindo, yan ang bagong, ano yan? Solar farm. Solar farm. Na gano'ng makakatabang yan dito sa Dakulaon yan dito rin. Pero parang ektarya yan. Yan sa may side niya, sa may may mga bako. Iyan, Yun na yan, iyan. pigpupo na po tabi ang pag-construir Iyan. ng solar farm. Ganyan, construir. Siyempre, pag-research ko yan. Ayan o, yun ang solar farm dito rin. Ayan, Dakulaon yan, na pwedeng pagkuunan ng kuryente kan sa tuyang mga kababayan nagdisyo ng Naga. Asin niya yun dyan sa barangay Caroline. Caroline. Yan. Oh, Carolina. Garami na garamdaman karaman na Caroline. At hindi yun yan. Oh. Yan sa tuyang pag-test drive. Pinakainot kang mini hybrid na Ertiga. Ayan. So, dyan yan sa Carolina. Dyan sa gilibot tayo ng ano yan. Tanganing mahiling tayo itong pagtutukad baga. Tapos itong sabi mong pag nagpababa siya, dahil na siya nagagamit ng gasolina. Oo. Ito na lang talagang Si baterya na lang talaga Tapos ang baterya pati, maili mo na, nagcha-charge. Nagcha-charge habang nagdadalagan. Oo. Nagdadalagan. Kung kumpara mo naman sa ibang baterya, di mo lamang maaram kung lobat na. Ang magayon naman, ito bagang sinasabi ni Kuya Joel na send home. Yan, Itong, di ba, itong iilawan ka pa niya, papalaog sa palaog arong. sa harong. Tapos Okay. paglaog mo sa arong, mas naindot na si auto. Kaya naman,
Di hilawang kaya, halimbawa ang garahe mo madiklom, Oo. tapos di mo nakakapa si switch. Ayan, mga 10 seconds Mga- daan na yan, nakailaw pa siya nakailaw. bago Tapos, magsarado. pag sarado mo kang pintuan, Masarado naman masarado siya. naman si... Ayun, tapos mataram siya, good night. Good night. Sweet dreams. Tsaka duman na, itong duman sa parteng ito, talagang garo, na to, Tukad. tukad na, bukid-bukid na talagang maray. Garo itong, itong barkada ko. May, may barkada kaya ako Oh, sige. na, hindi ka to kung naano to. May nahiling na kayo siya. Kaya parang irritan mo niya. Tami nahiling siya sa sarong bar. Mm. Tama ilig itong magparasarasat kung saan niya siya. Yeah. May nailing siya na may sarong lalaki duman na grabe tinitiripunan ng mga babae. Para haraplos pati. Matsuga raw. Kasi na siya duman sa itong may tatuig di yung dragon si itong lalaki. Na magayunon talagang pakatato. Si mga babae nagpararani sa iya. Di nainggit siya, pigapot niya. Pa di na, anong ginibo mo? Saan ka nagpatato kaya? Yeah. Aram mo nga ya. Doon nga kita mo na sa luwas. Sige, surunod ka mga babae. Di niya. Yeah, nag-istorya. Kung baga nag-istoryan si Duan, sabi ka tong apadiyon ko. Saan ka man kaya ngani ngayong magkaigwaman kumapa. Magkapatok man nga ko, tangani magrarani man nga sa mga babae. Nainggit si Padihon. Nainggit naman si Padi. Nainggit yun. Di, ang sabi ka tong, may tatong dragon dyan. Sabi niya, nagpaisarog nga ako. Mhm. Tapos nga, pagpaisarog ko nga, may sarog nga dumaning gapo na dakula, nagsakat nga ako duman. Tapos bigla lang nga ako nagkuraho ng, Dragon! Tapos bigla nagkitkilat. Nawalan siya ng malay. Oo. Pag mata niya, iguanan sa katong dragon dyan. Yo. Yun na itong granihan ng mga babae sa iya. May si Kuya, Oo. sikit kilat sana. Sikit kilat. Tapos may dragon na siya dyan. Nagkuraho lang siyang dragon. Di, sabi ka tong barkada ko, di, purbaran ko man. Nagsakat man sa Kuya. Nagsakat man. bukid. Nagsakat man sa bukid. Sakat na medyo matarik tong gapong ito. Yeah. Nakasapatos. Di mo pala nasabihan ka to na, tanggalon mo ang sapatos mo. Tama Tama papahalnas ka. Yeah. Pag halnas mo, nakadarang, ina mo. Nagkitkila. Pag mata niya, nawalan siya ng mali. Pag mata niya, may baak na siya. Ikaw ng poki. Pasala siya. Kaya ang adal duman, di magsapatos. Hindi magsapatos. Kumadumangga. Para sa pagkabaak digdi. Iyuhan. Dahil nagsusunod sa iyo, mga... Iyon na, iba na ang sa iya. Kaya, ngunyan lugod, namang problema siya, napaabuto ng Valentine. Iyo. Anong gigibuhon niya? May focus sa dyan. Di nagpapandito. Paano kung mag-relax? Nagdodo ko ngayon yung angog mo. Nakasampok lang ni. Ano nga takorting ko yan? Di ang to sa padi. Anggot naman sa higahanap niya to, di niya nakukuha. Huwag mo nga padi. Di ka naman nagsabi, langin ng lalagong ko. Napadari na siya. Hindi nakamuda. Ano naman? Nagkitkilata. Pang bata, di ko na. Di ko lang ang pati. Masakit kung dumaro sa nag-iihi. Tinuduro araw din na. Wil pati na ang ngabil. Tapos habang nagaloy, kung nagtatambong buhok. Kinumplito kang kitkilat. Kaya likay ka mo. Nag-uulay na sindanduwa itong sa tong amigo bagang itong Edjan. Itong mga Valentines, may trabaho naman sinda. Sige na sa kunyang practice. Yeah.
na ito ba ang mag-vape? Ang Ito, kurting puso. Ito siyempre, pag may mga abot na couple-couple. Iyo, bubugahan niya ka to. Yan. Wow, Puso ay. may kuyang kayo kaning effects. Iya. Pag puso lang yan, malawag naman itong nadarit na. Kung ako din ako maluwas ay. Ano lagon mo, korting mo. Ay, nakita. Masakit. Valentine's na. Isa na kaya ang pinakahuring ano kaya ang mga reaksyon? Kung ano tong pa-premiere? Basta mag-comment ka mo, may pa-premyo kami. Dawa sala. Basta ang... Mapagalo na naman eh. Mapagalo naman yung programang ini. Baka na naman kanina sa Toy Mayo mag-Gcash. Mga dusta ka mo. Mga kadusta dyan. Mayo ba yan si Ivana? Saka si Apollonios. Handle si Dua. Barit ako may naburat ito, may nagtaong cake. Dumaan ako. Ay, may mga comments. Yan. Si Lander Olieta. Yan. Ano yun eh, from Alabang. From Alabang, belated happy birthday. Ay, hindi palang birthday mo, Tito Ray. Kung Ay, nakaaging, Ano na eh. si Mana. Ano pa man, nag-last birthday pa man. Initarang plano, Lord. Salamat pa din. Tapos si Kikay Barameda Fortaleza, belated happy birthday, Ray. Okay. Salamat, Ate Kikay. Sige yan. Kadakol siya mo nagbabati. Si Kung Linda Oliveros, belated born day. Yeah, thank you so much. 200 na lang yan, dakol na yan. Iyo, 200 kilander, 200, 600. Hindi baga? Ki Polo Silvestre, 500 ni. Iyo, mag-i-Gcash na. Iyo. Tayo man sana. Birthday baga ni Tito Ray? Pasyata na rin kita mainam, Tito Ray. Kasana. I-Gcash mo na, tababakan lang kita ng Alfonso. Ikaw na kaning sunod. Tagaro. Sabi ni Kuya Joel, may mati kita kani. Nagiling ka pati kami ni Sir Joel kanina. Garo pa siko sa Matiway. Maano duman? Hinda. May test ride. Iti-test ride ko sa iyang Ertiga. Isa kayo ba na? Tinted si auto eh. Baka nagpunduman-duman sa may Pakol, sa may Rotunda. Iyo, duman kadakol dumaning May terminal duman eh. Pag may nahihiling talaga ako duman nakaparada, pag pabangging iyan. Tapos naguruyog-yog ang mga autos. Baka pigaan ang gasolina, kumana. Kung maana, pigiling. Yeah. Tapos may mga kondominium. Shoutout man tabi kuya, mga tropa pins, digdi sa Palestina, Pili. Yan. Si Ken Aquino, rice cooker, gas stove, Water dispenser. Oy! Madali na! Garo may nakatakob na. Okay. Sipa yan. Ohoy! Si Banang nagdadalan. Iso ka, tita. Sabay ka mo ni Ate Daisy, kuya, sabi ni Ken. Kaya salamat. Happy Salamat. birthday. Yan. Shout out tabi, sabi ni Ryan Villagomez. Alright, Yan. sige po, salamat ha. Again, sa inyo pong mga simbag, duman po sa kung ano po ang sa tuyang regalo niya na pagbanggi. Si pinakahuri. Basta basta gamit niya sa kusina. Yan. Sabi ni Ken, tamong. Ita malipot. Iyo. Sabi ni shout out kay Jane De Los Santos. Aha. Hi Tito Ray and Kuya Boy. Hi din. Jane, siguro ni si Darna. Jane ang bato. Ala, tamako ako. Tano perang bulto. Kaya baga si Darna ang superhero kan mga adik-adikon. Kaya pala. Ding ang bato. Sabi man ni Ding, perang bulto.
Maray na malibot-libot na banggi sa indong duwa. Mga boss sabi ni Chabex, lagers baga kuya, na lagers da. Ano rin? Hello po Kuya Ray and Kuya Boy, sabi ni Lorsky Makayda, hello. And shoutout Kuya Boy, sabi ni Edward Briseño Escala. Si Kili Tots. Kilitots! Maray na banggi sa indong duwa, Rick, pero dahil nakatungod sa emo ang spotlight. Simpleng panglalatik talaga. Habo ko na! Si Joran. Ah. Shoutout idol, agta na miss ko ikaw. Miss you too. Yeah. Oh, yeah. Sabay Gcash. Isang Gcash lang. Yeah. Lowest 100. Yeah. Oy, si paring Franco. Paring Franco, nasa ano na ni? Ha? Nasa San Isidro, Naga City. Iyo. Nag-aalok mag-inom duman. Ha? Kaso ang likuran nila, ukampo na. Rayo. Madumang ka, mainom ka duman, ko yan, maalok alas 3. Mga 30 minutos na inom, uli ka naman, biyahe. Oy, shoutout man po from San Joaquin, San Fernando, Camsur. And, si Chris, pa-shoutout po kay Uncle Henry Antiflor at saka si Ding Dong. Yan. Ay, kami may naiiling. Ki Franco, kumusta mga padiko? Maray, pero bisa nang maray. Kami may naiiling. Ki Oliver Bingkoy Medinilla, maray na banggi boss. Oy, si Idol, ang Oy. billiard master. Hello. Inisiba ng garo ng iiwal na naman, pakaray ka mong duwas ako. Iyo, may ano kayo eh, tats. Yan. Igdisa sa tuyang ko yan, CP. Sige daw. Oy, si Paring Christian nagdadalan. Tats. Yan. Kabanggi. Ali dyan sa Tabuco, Naga City. Ko yan, CP. Oy, si Paring Christian nagdadalan. Belated happy birthday. Yan. Kabanggi. Ali dyan sa Tabuco, Naga City. Yan, CP. Oy, si Paring Christian nagdadalan. Belated happy birthday. Yan. Kabanggi. Umayos ka dyan. Ali dyan sa Tabuco, Naga City. Yan, CP. Oy, si Paring Christian nagdadalan. Tigwa man akong kaligid. Iya, umayos ka dyan. Ali dyan sa Tabuco, Naga City. Tapos imaman. Tigwa man akong kaligid. Iya, umayos ka dyan. Mapara. Tapos imaman. Tigwa man akong kaligid. Iya, umayos ka dyan. Mapara. Tapos imaman. Tigwa man akong kaligid. Iya, umayos ka dyan. Mapara. Tapos imaman. Tigwa man akong kaligid. Iya, umayos ka dyan. Mapara. Tapos imaman. Salamat. Iya, umayos ka dyan. Mapara. Salamat. Ako aga na. Yung gano'n. Yan ang patunay na kadakol na nagpapadangan sa iyo. Salamat sa nagpaparadangat. John Arc Endrano Asuela, Marina Banggi, Kuya Boy, and Tito Ray, Marina Banggi man. Okay. Kay Louie Nunez, happy birthday, pariagta, shout out. Happy Happy birthday. birthday. Birthday ko naman lugo. Maray na banggi, Boy Ag. Sige, salamat po. Sa inyong gabos, sa gabos ng mga baso, plato, kutsara, tinidor, termo, kawali, kaldero, electric pan, oven, toaster, grocery, bagas. Gabos sa baga. Sabihan mo ng, kuya, ng supermarket. Ki Nonoy sa Panta nagdadalam. Oy, si Suzette, Ma'am Suzette. Yan. Hello, Tito Ray and Padi. Yan. Ma'am Suzette, hello po. Maraming salamat. Thank you. Hello, ma'am. Saka na kita maurole-ole ka ni Boss Cesar. Kayaan si Ma'am Suzette. Baka May aram ka, ma? naistoryahan lang ko. Hindi na nga, ko nagigiro. Bawal ito sa imo. Nagdamay. Si Brad John Ayate nagdadalan. Oy, Kimaning Joan. Diyan sa San Felipe nagdadalan. Salamat po. Yan. Si Ronan Padua nagdadalan din. Oy, si Ate Ching Digia from Manila. Nagdadalan din. Yan. Si Teacher Jenny. Yuman. Nagdadalan man. Salamat po. Salamat. Mga maestra na bang nabahibig kita bakit di ano kang dip ed. Tsaka niya lang po dyan ang Gcash minahiling man po sa... Yan. May Gcash naman po. Yan. Mayroon. Richard Miraflor, maray na banggi sendong duwa. Okay. Si Sensa Tuyangana,
Si Polo Silvestre po, kaya, Tito Ray, paparaalok ako magpa-shoot. Nagaanap ng kadama. Demo daw ko dyan, Polo. Para sa mga ugali nindo. Sige po, giraray po, mga tugang ano po, isa-isa to yung gana ko niyan. Sige. Pero ang lang, Ang nag-comment man lang nagpara-comment lang ning si Ken Aquino. No. Pero yun ang magiging Ayun. masuswertihan niyan. O, yun ang ganat ta. Yun. Tayo muna nagpara-comment kung ano si Kuyan. Ano sila og? Ang laog yan. Oh, niyang laog, okay. Languntan laog. Okay, thank you kuya. Alright, Yan yan na ang laog. Ore na, oo. Kasi nagtama si ano eh. Nagtama si siya. Ken. Ang saro sa mga... Kaya lang, ang magamit ka ni dapat single ka pa. ano yan? Oh, single burner gas stove. Yun. Ade, sa'yo mo pwede, Ken. Yes eh. Di mabunot kitang iba. Itong single. Ayo. Sige. Congratulations kay Ken Aquino. Ikaw ang nanggana ka yung single burner gas stove. Yes. Congratulations sa imo, Ken. And please claim this prize sa Cebu. Yan po yan duman Sa Cebu, magduman ka lang sa zona 1 sa Cebu, sa Mactan. Mactan, Cebu. Pag siko mo, anapon mo duman si Pading Berto. Yan duman. Kaya ang duman sa Cebu. Yun ang nagkakapot duman. Yeah. Tayo niyo, ano man lang po niyo, kumbaga, mamaning laog. Kahon lang Kahon niyo. lang niyo. Ang may laog talaga nasa Cebu. Yan. Dahil Ate Ken, i-ano mo lang i-PM mo lang sa moyang sa imong address o kaya gusto mong magdigdi sa studio Pwede man. para ma-igesta, para Yes, mailin sa imong kagayunan. Yan. Okay, so yan na po ang congratulations. Sige. Pasalamatan na giraray ang sponsor kanin sa tuyang si Konsehal Lito del Del Rosario. Rosario, Salamat yan, po. yan. And last na po yun Sir Lito. Makakapal ang mukha. Kapal nga kang duwang iniyo. Ayan, salamat Si Ate po. Bel na pre, dahil ko nag-shoutout din eh. Ayan, sige. Sige, Si mga nalipasan min din na nabati. nabati, mare na banggi. Ayun po. Mag-Gcash na lang po kamo. Yan. Sige po, salamat sa hanggang sa masunod po na pag-iiribanan tayo di po sa tuyang programang Dos Bosabos. Gari po, kami po ang sendong likod. Ako po si Boy Agta. Ako din si Tito Ray. Ignis sa programang Dos Dos Busabos. Busabos! Bye-bye!